So, mayroon pa tayong kukuning isang puso. Ayun. Ayun o. Yun. Ay. Akala ko sumalbo na. Sumalbo. Ba't maabo? Tumako. Ay. Seryoso. Hindi natin natamaan. Papaya yata ang ano natin oh. Bataan oh. Oh, seryoso. Pulakin ito. Nabibisit na pupulakin na. Pwede ay TikTok. Pupulakin na. O, di ba ay TikTok mo? Sobrang pinulak na. Naroon na, nahulog na. Kanina pa. Ano yung kinukuha mo bagang nga? Patingin nga. Yan lang ba yung kinukuha mo? Naghirapan mo. Puso. Oh, ganda. Putang inang ganito. Yan, mapapamura ka sa ganda ano. Di sa akin yan. Masarap dito magbahay ano. So guys, ayan hindi naman masasayang yung ating lakad kahit wala tayong huli dahil meron tayong puso at may pambangot na rin tayo. Ingit lang. Oh, Batabayan. Dilaw-dilaw yan. Kaya pa? Hindi nga mo agum. Kaya mo yan. Magaling ka magaya pag gagawin. Go, Christoph. Oy, tira pa. Pag ingaan niya ikaw, galing-galing mo. Kaya nga. Kaya. Ito guys, puso mula sa saging. Ayan o. What? Tingnan nyo. Ano saging yan? Turdan? Ay wala naman, mauubos na ng ibon. Ayan guys, oh, mayroon tibain saging. Pwede na yan. Kaya yung bit-bitin. Pinakain naman na ng ano. Ay, milo yata. Anak ka. Huwag mong ano eh, nagpuntahan ninyo. Mamaya, pain natin yan. Tagan mo. Dapat nagdala ka pala ng mga lubid pambitan. Ganda dito, ano? Ang ganda talaga dito sa bundok. Baka may ano dyan, oh. Lagayan. May sako. May lagayan pa. Ito, pinakamababang. Anong pinaplano mo, Christoph? Malaki tayo ng sabi. What is your planning? Maro na, tiniba na. O, ayan guys, saging. Ayan. So dito lang po yan sa bundok. Oh, sobrang tigas naman ay. Ayun oh. Sobrang tigas ay di na makain. Sobrang tigas. Dami. Ay, mauubos na. Kunti na. Ano? Guys, saging. Anong saging ito? Itordan? Pinagkakainan ng hayop. Ano tayo lagayan? So ito guys, ang mga sagingan. Oh, yan, oh. Dito lang po yan sa bundok. So, kaya sarap mamuhay sa bundok. Yan. Ito po si Soreda ngayon ang mag-ano. Nunong. Ito, oh, pinakamababang puso. Oh. Ito guys, oh. Ano? Oh, putang Ganun mo daw. Ganun mo lang. Sige na pa. So guys, meron kami nakitang kubo dito. Tingin tayo ng sako guys. Lagayan ng mga anik-anik. Mahinog? Ayun, mahinog na. Usa ba? Yes. Ito po, may puso. Walang sako. Hanap tayo ng sako guys. Kumot na lang, huwag na sako. Ayun, pwede na yan. Kumot. Oo, hinog na. Saan? Ay shit! Makakakain tayo ng saba. Guys, hinog na oh. Hinog na. Ayan oh. Oh shit. Wow. Oh shit. Guys. Mukbang. Dami. Mukbang. Sinugpar ko. Ano naman ano? Mga walang hiya. Kain tayo. Sige, hawakan mo nga ganyan oh. Hawakan mo lang ganyan eh. Parang tangan mo ito. Ah! Palibut. Data. Nang pa may puso.
Kuha pa tayo guys ng isa. Medyo Pa guys. mainit-init pa. Mainit-init pa mga ano lang to, makurasil. Ayan guys, balat na natin. Napahihina ako guys. Dito na lang. Sige na, huwag ka na magubad. Aparal agad mo na dyan sa short mo. Anong saba. Alin mo. Magnanakaw ng saba. Tuloy lang malambot. Makurasil. Masin na. Matutulog na tayo. Wala, higa. Matulog tayo. Titingin na naman yan sila ni. Yung demonyo. Gusto lagi nakatingin sa camera. Oh, saksak mo nga sa mukha mo. Kaya may camera eh. Ito na yung inggit naman pag isa. Oh, ito na, totoo ko natin. Kumakain ka ba? Pakita mo yung pagkain mo. Naglag yung marpil ano. Parang naman tanga ito. Kantang. Ano anya yan ako? Ah! Sakto to. Baking tao. Parang pa may isa pa. Doon ulit. Doon ulit tayo dadaan. Hindi na yata. Tirausog. Ay, tirausog. Dala ko ng puso dito. Ano? So guys, ito na nga. Igod-igod na sila. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Oo, may... astig si Baluka. Bilis, at nagugutom na yung mga tao doon. Patanga-tanga. Sabi ni Daga. Lalaking tao. Ganda dito, guys. Ano yan? Ayaan? Yung maasim? Sarap. Wow. What a view. Pag hinabol ka niyan. Laking kahoy. Sa gilid, dun. Hala, grabe. Baka may ahas naman dyan, guys, ha? Hala, grabe naman. Ano ba yan, direct? Hala. Pag-akyat mo, wala ka naman bababaan. So guys, sobrang hirap po dito sa naranas namin. Yung po akong marapag dito. Sabi po apo. Ano, may bababaan, tingnan mo muna. Tignan mo muna dyan sa kabila. Good na. Kulpi naman pala ito. Ay. Mahulog na ang tagi. Di ba na yan? Kaya mo yan, Tinay. Let's go, Tinay. Laki, ano? Saan tayo dyan mga daan? Go. Ito. Gagawa tayo ng pelikula. Dito, ano. Dito mo kung barilan, oh. Inay! Pahinga muna tayo. Grabe laking puno nito ah. Baliti ito. Baliti yan. Bawak ng kainin pa po. May baril, may ano ito? Pala.
Ito na guys yung puso. Ganyan yan gulayin. Ayan guys, kain tayo mga idol. Ito na yung gulay na puso. Oh. Love